ginataang tulingan. To, kakainin ko ang crispy na to. Magmumukbang ako ng tulingan. Ayan oh. Oh. Sarap. Masarap talaga yung crispy. Kain tayo mga amigas. Oh. Pichay. Masarap kumain sa kawali. Talong. Ang sarap ng talong. Masarap. Sili. Ang anghang. Ang anghang. Sili. Maanghang. Pechay.
Ang sarap. Mm. Yan, kunti na lang. Pinagpawisan ako sa sobrang anghang ng sili. Shalom. Sarap ng ulo ng tulingan, oh. Kahit maanghang. Anghang. Ah. Ah. Anghang. Salamat sa panonood. Bye-bye. Yan, puro tinik ang natira.